Nananerves pa ako eh. So, let's do this! Let's do this! Hi guys! Jed nga pala, Scientific Tambay. Ngayong araw, magpapalipad tayo ng drone para makita natin yung aerial shot ng cemetery malapit sa amin, which is yung San Francisco Cemetery. Actually, first time ko magpapalipad in this very urban setting. So makikita nyo, maraming kahoy, maraming mga alam mo yun, mga kable ng kuryente. So nakakatakot magpalipad, but itatry ko pa rin. Dito ako ngayon sa taas ng building ng bahay ng tita ko. So magpapalipad kami dito ng drone together with my mga pinsan at kapatid. Mawi-witness nila kung paano ako magsasucceed o mag-fail sa gagawin natin. So yun. So natapos natin yung initial calibration at testing natin ng GPS. So itetest na natin ngayon kung lilipad. Actually lilipad nga naman siya, kaso nakakatakot lang talaga magpalipad in a very new environment. Kasi sanay lang ako magpalipad dun sa mga madadamo eh. Ito yun, pag mahulog dito yung drone, malamang magkakadurog-durog yan. So ayun, here goes the aerial shot na pinangako namin sa inyo. So that was the longest flight na, actually hindi naman longest flight ko, but that was very nerve-wracking. Oh shit! Nakabalik yung drone! Ayos. So itatry ko pa maya-maya pag nawala na yung nerves ko, pero at least na-try ko na yung maganda yung GPS, maganda yung signal reception ng receiver. Tapos maganda din naman yung panahon, so hindi masyadong mahangin, hindi umuulan. So I guess successful yung palipad natin ngayon, guys. A few moments later. Kabit nga mo shout out kay Kagawad. Shout out kay Kagawad. Kagawad, agarang aksyon. Shout out.
accidental food review. So, trinay namin yung yung trio fries nung nasa carry mo. And 85 pesos lang. Napakarami ng fries. So, Hindi. Inaano ko lang. hindi ko alam kung optical illusion lang o talagang maliliit lang yung pero sa tingin ko mas marami talaga yung 85 pesos nila kumpara sa mga fast food chain. #Jollibee. After kasi dito. Apet, do you like the fries? Why do you like the fries? Is it yummy? Yeah. Can you recommend the fries to my YouTube subscribers? Yeah. Do you know any words except yeah? Yeah. Very good. Ayos na, galing mag-English.